sobrang miss na miss ko na kayo. We miss you so much. Hala, naiyak ako. Anong mamimiss ko ngayong Pasko? First time kami hindi buo. For 2024, tatlong kapamilya ko yung nawala sa buhay ko. Lola, lolo, isa ko pang lola. Sila kasi yung pinakadahilan kung ba't kami umuwi ng Pampanga tuwing December 25. Dahil wala na rin sila. Actually, doon ako kinakabahan. Feeling ko hindi na magsasama-sama yung buong pamilya. Umiyak agad. Pinaka-mamimiss ko yung mga perang pinakawala. Pero I think worth it naman siya dahil alam ko may napapasaya akong mga tao sa paligid ko, especially my loved ones. Ang mamimiss ko ngayong darating na Pasko ay siyempre mga kasamahan kong DJs. Kasi uuwi ako eh. Wow! Sa Davao ako mag-celebrate sa province namin. This time around, baka kasama ko naman yung parents ko, family ko doon, relatives. Ano yung mamimiss ko? Siguro yung mamimiss ko, isa sa mamimiss ko yung... Usually kasi umuwi ako ng probinsya eh. So para makasama yung family. So ngayon baka hindi makauwi ng probinsya dahil wala akong pera. Hindi kasi ako galing sa mayamang pamilya eh. Na pagdating mo doon, may pamilya ang sasalo sa'yo na papakainin ka or what. Pag-uwi kasi namin, kami po nagpapakain sa pamilya namin. Namimiss ko yung maging parang bata na hindi problemado pag Christmas. Kasi now, pag Christmas kasi, medyo problemado na ako sa simoy ng gastos eh. So I think I'm missing the times na Christmas is all about just enjoying the season and not just spending. I miss not spending. No, nakakaiyak. Pero ang pinaka-mamimiss ko, syempre, magse-celebrate ako ng Pasko sa bahay, kasama yung mga pamilya ko, kasama yung mga kamag-anak ko. Tanda ko tuloy nung bata kami. Yung bahay namin, laging punong-puno ng tao. Pinsan ko sa norte, pinsan ko sa south. Basta lahat kami magkakasama before. Siguro yun ang pinaka-mamimiss ko. Magkakasama kami this holiday, Christmas. Ang mamimiss ko ngayong darating na Pasko. Ang mamimiss ko ay pag-celebrate kasama tatay ko. So, first Christmas nang wala siya. Yun, as in plainly. Yung family ko, mamimiss ko ngayong darating na Pasko. Kasi walang kasiguraduhan yung schedule namin sa Pasko. Although sabi ko nga parang taon-taon ko naman silang namimiss, pero kahit taon-taon sa akin tinatanong yun yung family ko, yung mga pamangkin ko. Most importantly, I miss my mom and dad. Kasi nasa heaven na sila. Excited kasi sila. So, nandun. I miss them. Hala, naiyak ako. Hello, Ima. Bisitahin mo si Mama. Kasi, miss na miss ka na niya. At feeling ko lost siya ngayon. At kung lost kasi si Mama, lost din ako. Gusto ko lang malaman mo, Ima, na ikaw yung dahilan kung bakit yung mga babae sa pamilya is strong, independent. It's just that right now, dahil wala ka, kaming mga strong. Hindi namin maramdaman na strong kami kasi wala ka. Ayun, love you, Ma. Regards kay Apunto. Hi, Sims. Akala ko talaga makakasama ka pa namin na matagal. And I still wish up until now, nakasama ka namin this Christmas and for the next years to come. You are more than just a pet. Kung pwede nga lang na dumalaw ka sa panaginip ko, please padalaw naman, no? Minsan kapag natutulog kami, feeling ko may kumakaluskos. At feeling ko ikaw yun. We miss you so much. May message na ako sa'yo na pagbutihin pa natin para next year.
Ako pala si Mang Kanor. Huwag ka mag-alala. Double time tayo call sa next year. Mabuti naman, Mang Kanor, kasi kailangan na nating i-push para mag-number 1 talaga tayo. Ang buong team ng Love Radio, di ba? Diego, tuloy mo lang yung ginagawa mo kahit mahirap, padayon lang, laban lang. Kasi hanggat you are grounded with the Word of God, you'll never get lost. Lagi ko naman to sinasabi sa'yo every day, but this is something that I would like to say again, na kung whatever it is that you are going through, I'm going through as well, at kung tinatry mong kayanin, edi kakayanin ko din for you. Sana matuto kang makipag-reconnect sa mga pamilya mo, sa kaibigan mo, kasi hindi sa lahat ng oras magkakasama kayo. Wala pa. Alam ko naman lagi mo akong naririnig, Tay. Pero gusto ko kasi malaman kung okay ka lang. Hindi ka kasi nagpaparamdam. So gusto ko malamdaman kung okay ka na. Wala ka nang nararamdamang sakit. May mga gusto kong isorry sa'yo. So yun, sa mga pagkukulang ko sa time. Miss na miss ka na namin. Oh, hello, Ma. Musta na kayo dyan? I hope you guys are doing well. Kasi sobrang miss na miss ko na kayo. Ayun, sobrang miss na miss ko na kayo. But don't worry of me because I know how to cook now. Kaya ako nalaban yung mga damit ko. And every time may sakit ako, I can also take care of myself na. And I hope I'm making you proud, hindi lang every Christmas, but every single day. Ayun mga kabisyo, I think Christmas is a reminder, ngayong taon is a reminder for us na ang Christmas ngayon should be a very special day, not for you, pero sa mga mahal mo sa buhay. Yun, hanggat kasama niyo yung mahal niyo sa buhay, pag Pasko, i-enjoy niyo yan kasi isang araw, sabihin niyo, sana kasama pa rin namin siya sa Pasko. Yun, Merry Christmas! And the time is running, so enjoy niyo yan, spend niyo yan with your loved ones, with your family. Merry, Merry Christmas. And of course, don't forget to hit the like button, subscribe, and i-share niyo na rin ito sa mga kapamilya niyong namimiss ninyo. See you! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.